Magandang magandang araw ho sa inyong lahat mga kababayan, ako po si JDB ang inyong kabaglingkod Pag-usapan po natin ngayon itong uh, Convo Leak ng uh, pagbabaya daw ng PCO sa mga ensaymada vloggers uh, Baka may mag-react dyan, sabihin na oh, ensaymada ka din Hello, I am not one of them <laughs> Okay, hindi ako kabilang doon at hindi naman po lahat ng napabilang doon sa mga kumain ng uh, nagtanghalian ng ensaymada ay eh, mga pasaway. Okay? Pero yun kasi binabanggit eh, maharlika label them as uh, ensaymada vlogger. All right, susakin so, natin para sa madaling identification ika nga. Okay? Ah uh. Kasi nga ho, uh, maalala ko lamang, eto pong si, etong ng ibigan natin ano, si Go Philippines, nag -content, content ito at saka ang ibang mga vloggers nang tungkol po doon sa ano, tungkol po doon sa pagbabayad ng kampo ni VP Sara sa mga vloggers, okay, para mag-promote. Aba. Ha? Dahil nga rin naman na yung kanyang uh, documents or evidences, eh hindi po naman nag-click sa taong bayan. Kaya po, itong content niya kagabi, content niya po ito, kung hindi ko nagkakamali, eh kung hindi nung December last year, January last year, content niya yan. At ngayon, eh, bina, ano, binuhay niya na naman itong content na to. kung saan, tayo nga po ay magre-react. Alright, so sabi niya rito ha, ito po, tingnan nyo ha. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Oh. President Sara Movement. Okay? So, kaalyado po. Ka-campaign ni VP Sara. Kasi definitely, hindi manggagaling sa kanya pera niyan directly. Baka magkasabitan. Okay? So, ito ay isa sa mga leak messages. Oh, sabi dyan, Guys, magpakalat lang kayo ng pagsuporta sa mahal nating Pangulo na si Sara. <laughs> ano to? Ano bakit mahal nating pangulo? Ha? Ah? Ano to? Ah, meron kayong mga troll ah, for destabilization. stabilization ah, 'di ba? Pagkano bayad? Sang <laughs> mil. Yun pong 50k per grupo. Hatian. Oh, hatian ng bawat members. Depende po 'yan kung ilan po kayo sa isang grupo kwenta ko. Kwenta Ito, maliwanag na maliwanag po talaga. Ha? Mula sa kampo ni BP Sara ang sabi, magkalat lang kayo ng lagim ng pagsuporta sa ating Presidente Sara. Oh. Tapos yung 50 mil na uh, ibinagsak ko dyan, okay, GCash o kung anuman, Western Union o kung anuman, eh, hatian daw po yan. Siguro, akala nung leader, kanya lang eh, no? Oh. Ngayon, uh, eto pa ha. At natin. Sabi nung Ramil, I don't know who this guy is. Sabi ni Ramil, salamat po ma'am. Dapat ganun eh, no? Uh, sabi nung DDS, President Sara Movement. Basta po, ipagkalat natin ang paninira sa Bobong Marcos atake lang yan. <laughs> Magkakababayan. Ang linaw-linaw niyan, -linaw ha? <laughs> oh. Yung 50K, hapang hati, pang grupo, pero palang yan, tinipid pala sila. Kasi kung uh, sampo sila, tigpa 5K lang sila. Diba? Pero nagpasalamat itong si Ramil. <laughs> At ang uh, sabi, basta po, may kondisyon naman pala yung pere. Ipagkalat natin ang paninira sa Bobong Marcos. Uh, maghintay lang po kayo ng next na gagawin sa susunod na araw. So ibig sabihin nito, regular ang trabaho nitong mga trolleys nila. 'Di ba? Oh. <laughs> oo nga eh, may cut pa yan ha? may cut pa yan. oo oh. Mau, uh, sabi ini ano si Take, 'di ba si Takero, umamin din na binayaran ang content niya about the uh, VP Sara nung election. Okay, ito ba yung tinutukoy niyo? <laughs> Dito, Sara for Vice President pa lang 'yan, 'di ba? Yung GC kanina, ito po ay Sara, uh, President Sara Movement na. Ang gagawin? paninira sa ating Pangulo para mapabagsak at maging presidente si VP Sara. Okay. So sabi rito ha, ito yung tinutukoy ata ninyo eh, from Takero. Thank you. Sabi, Hi everyone, good morning uh, for this project. Our token will be at 3K each. Thank you. Di ba? Hi, kindly acknowledge the receipt of 3K. <laughs> Di ba? So ito, Pecha, February 2022. Uh, yung kanina, ang pecha po nito ay... Uh, ay, walang pecha. Bad trip, tinanggal nila. Oh, uh, pero maliwanag po rito, presidente na po si PBBM. Ipagkakalat na lang ang paninira. ba? Diba? Yan, ma'am. Sa Twitter po kayo mag-register. Aba, may registration. At dahil po dyan gumante ang hitad. Uh, at ang uh, Agabi ito yung kanyang nilabas na convo leak. Alam niyo kung sino po ang nag-leak nito? Uh, hindi na po natin pag-uusapan dito kung valid or not. As long as ito po ay isang uh, conversation na ni-record willfully tapos yung kanyang mga kausap o kausap ay hindi po siya sinabihan that is going to record, ibig sabihin that he is going to take screenshots of the conversation. 'Di ba? Tapos inilabas Nako, may kaso po yan. Okay, sabi rito, you just came to me with this issue, Rox. So, sino po si Rox, mga kababayan? Baka po kayo may kilala na Rox. Okay? ayun eh, sabi yun ni Patricia. Uh, you just came to me with this issue, Rox. Tell me what you need and I'll get you and I'll get it for you. Okay. You need to find a case. We have no proof who this person is. Okay. So kaso po, no? Atraso po yung pinag-uusapan dito. Okay. Kaya yung camera ginaganyan-ganyan kagabi ni Maharlika. Ah, oh, niya. Ah, oh, oh, bakit oh, mo itututok ng sa camera? Di walang nakita yung tao roon. Tapos eh ganun-ganun mo pa. 'Di ba? Now, sabi rito, uh, I have people kasi ito ha, linawin ko lang ito po ay uh, ginawa kong chronological order na. Kagaya ito, 7.33. Yung post ni Mahalika, ang gulo. Mukhang sinadya na uh, ishuffle para may palitawin na isang angulo na, na masama. Okay, sabi rito, kaya inayos ko to sabi niya, uh, you need to file a case, sabi ni Pat. We have no proof who this person is. I have people who know Carla Cruz, but she's not employed by the government. So I can't have her fired anymore. okay all right Ngayon, ito pa. let's start with that sabi kausap niya. this account has been maligning lamb and speaker do we monitor do we have monitoring i need help either finding out who this is and fighting it legally uh, nga. or have this taken down i mean this is not this is not really just about me and old the many sockmed people this account is attacking. Yan, sabi niya. Now, ito naman yung isa, reply, sabi, uh, that's the thing about sockmed These people, sila Sas, Maharlika, etc., etc., they're attacking FLM and speaker who are public figures. Okay. Yan. We don't have loss protecting them from social media. So ang pinag-uusapan nila rito ay eh, kung anong dapat gawin nung nagtatanong uh, dito kay Patricia kung anong dapat gawin dyan sa mga accounts na yan. Nila sa sila Maharlika at ng iba pa, yung Ella Cruz. di ba? Ah, Ella. Kaan ba yun? Carla ba yun? Cruz. di ba? Now, dito, sabi nga eh, this is a hangover from the three lighting uh to the christmas party so now that is royally roiling, uh, roiling it's really up to pco if there is any socmed welfare outside of what i am doing so ang uh, isinusulong rito na binabanggit is biya pakinabang anak ng baka welfare mga kababayan <laughs> welfare parang uh, may nang uh, hihingi dating sa akin eh may nang ano nang uh, hihingi ng kaperahan o ng uh, suportang kaperahan sa PCO. Okay? Ang sagot ni Patring, uh, the best we can do is file report and hope. <laughs> magagawa natin eh, eh, i-report na lang 'to at umasa na lang tayo, di ba, sa Diyos na itong kanilang mga accounts ay masuspinde Okay? Yan oh. Ang tanong, may mali ba rito? Wala. Ba so next naman. Oh, 736 naman hanggang 737. Okay? Meron siyang ka-chat. Halatang ito po ay screenshot. Oh, at pinasa rin po uh, kung sino man ito sa third party. Sabi, yan galing sa PCO, walang case na pwedeng i-file kasi public figures. Okay? Now, sabi sabihin the best we can do is file a report of, ito inulit lang, let's do, sabi ni, ano, ni, yung, yung makulit, let's do that then, sabi, kasi nga, uh, i-report na lang daw at uh, dasal tayo, masa tayo, na, ano, na, masa tayo sa Dios na etong mga accounts nila ay masuspinde. okay, sabi niya, let's do that then, we are doing that, sabi niya, ni Patring, but again, it's still up to the platform's guidelines, Okay, so ibig sabihin, ginagawa ng PCO, nila patring ng PCO, uh, na i-report itong mga accounts ng mga naninira sa pamahalaan. Kaya lang, nako, hindi po pala umubra. But again, it's still up to the platform's guidelines. Okay, ito. Sumunod. Sabi niya ha. Oh, 741. I know you're upset. Bakit po sinasabi niyang I know you're upset? kasi hindi matutulungan ng PCO, hindi mabigyan ni, ni Patreng ng garantiya na matutulungan ka namin na idemanda sila Maharlika. ba? Diba? Kundi sabi, umasa na lang po tayo sa report kasi wala tayong batas para dyan. Okay. Sabi niya, calm down, baby kalma. <laughs> Yan, calm down, I'm not your enemy, sabi niya. Diba? Ito pa. So sabi ngayon po ng taong ito, Shall I collapse? Ito ngayon yung nagpahamak dito. Shall I collapse my groups and inform yung mga sinabihan namin na tutulong PCO na wala na? Nako. Taso ako ron Dito sa kape, hindi rito. Uh, so, ibig sabihin, ito pang kausap ni Patring, ang... Nag merong, uh, grupo na sinabihan niya sa grupo niya na oy tutulong ang PCO ang Presidential Communication Office saan kaya sabi niya pa I will stop sa I will stop salaries na din and assistance to the sick na sinasabi ko PCO Aba salaries <laughs> So itong tao gitu nagbabayad sa kanyang mga kagrupo. Sa grupo niya, may group. Okay? Tapos, eh, nako, masasakitin pa pala. <laughs> Pero may sakit daw. Okay. I will stop salaries na. Then, and assistance to the sick na sinasabi ko, PCO. Kasi ako palang wala na. Ay. ako palang wala na. Paano pa sila? You, ayan ha. Paano pa sila? Ako palang wala na. So, ibig sabihin, Uh, ibig sabihin, itong taong ito, wala hong nahihita ni Cinco sa PCO. Tama? O, oh, kaya sabi niya, saraw na lang ang grupo kung binabayaran ko. Namumuhunan! <laughs> na magkaroon ng uh, isang uh, bindihadong ensaymada na alaga niya. O, oh. ba? Diba? Tapos, Akala niya siguro makakaharbat siya rito sa PCO. O oh. oh, trakis, ang husay ano? O oh, una, legal matter ang apila. Ay, ang uh, tanong. Pwede well, mo natin demandahin yung mga yan, bla Tapos ngayon eh, di ba? Ang uh, ano niya, ang banat nila ay bayad na. Uh, assistance, okay. Ito pa. Sabi niya ha? Just let me know if you no longer want to work with me para I can stop. Aba! May pa may ano pa ha, may panakot pa. Sabihin mo lang. <laughs> para ano? Para magkaalaman na. ah, May stop na ako. So ito yung mga ito yung pinakamatinding bala actually ni ano eh Maharlika kagabi. Diba? ba? Okay, sorry. I just uh, close the door. Talabas ang aircon. Ay, taas natin. Ito to pala. Anything you need, I try. Sabi niya, anything you need. nako Sabi ni Patreng, kahit anong kailangan mo, sabi niya, uh, sinubukan ko naman sa abot ng aking makakaya na maibigay. Hindi ko alam, alam kung sa at this moment, eh, nagigets na ba nito ni Patring kung ano ang tinutukoy ng kausap niya. Kasi rito yung kausap niya, eh, usapang pera na po ito. Na sinimulan kanina dito na anong dapat gawin dito sa mga grupo na ito, kila, ano, kaya, sa mga umaatake kay Lam at kay Speaker. So, ibig sabihin, yung grupo niya po, eh, tawag dyan, uh, nakasupport kay Speaker at kay FL. Okay. Balikan natin to Ayan, di ba? I-report na lang Ganun-ganun Wala naman kasi Dinerecho siya Wala naman tayong may pandidimanda Kasi no caso Walang batas Okay Now Sabi niya Unlike PCO Our team Hindi katulad ng PCO Sabi niya Ang aming grupo Nako, binida niya na ha Ang aming grupo Ay nagtatrabaho kahit weekends at kahit na holidays, with no breaks. Alam nyo, palagay ko, ho, ano eh. <laughs> palagay ko, <laughs> uh, ano to? Is, uh, troll ba to? Troll firm ba to? <clears throat> diba? Bakit ganon no breaks? <laughs> Hindi yata vlogger ang maghahawak ng taong ito? Anyway, sabi niya rito ha. Uh, lalo na pagtulong sa may sakit Riggs I don't know who's Riggs is uh, who has been waiting for months with a degenerative disease is now very very sick yan so umaasa sila ng tulong pinansyal at medikal para sa mga may sakit katulad nito daw si Riggs pero ah uh, nako sabi niya rito, ah uh, don't even ask where the money goes, sabi niya, because I trust you. Hmm? Okay, siguro. Ah, dito, may kita natin. Alright, sige mamaya. Putol ah. Sabi niya rito, ah, uh, we don't even ask where the money goes because I trust you. Sabi nung kausap niya. We did many, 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 many months ago. Many, many times. Oh, uh, ano kaya yun? Wala pa din. Ano to? Pa follow up? Uh, follow up yata ang sinasabi niya. Okay. To. Sabi nito, nag-reply. Uh, 7.52 na. Madi. I don't know sinong Madi yan ng PCO. O kung PCO nga o tagasaan, sabi niya, Madi is the one doing these things. I will ask her what happened so I know sino may pagkukulang dito. So, it could be about dun sa medical assistance or financial assistance dun sa mga may sakit at saka dun sa kanyang binabanggit about the legal matter. Di ba? Na hindi may i-report na lang natin. That's the, that's the best that we can do. 'di ba? Mag-report na lang talaga kasi nga naman kung walang batas, eh di wala, 'di ba? Walang basihan para magkaso. Now, uh, Okay, hinighlight niya to. Gusto makita yung ano nito convo. Uy, si Rocky yun ah. Eto, sabi niya rito, you don't ask, sabi niya, you don't ask uh, where money goes. Sabi niya, You ask a report. Okay. I cannot believe what such a small amount with such a big output was put under scrutiny because of Mami Peng's rant. Uy! Nabanggit si Mami Peng. Ah, yeah. sabi niya, Abonado pa ako sa months dahil may mga bagong members at may mga sakit. <laughs> Grabe yung grupo nito. Hindi ko pinagtatawanan po yung may mga sakit ha. Nagulat lang ako yung grupo nito, may mga sakit. Bakit? Eh grabe naman pala kayo magtrabaho eh. Wala man lang break, buti pa ako may pakapikap eh. Ba't ganun? Di ba? Ano ba trabaho nitong mga to? O, sabi niya ha, abonado pa ako. Adi, prior to that, sabi niya, I cannot believe what such a small amount with such a big output was put under scrutiny. Bakit? Siyempre, hihingi kayo ng pera. Hihingi kayo ng tulong. Katulad dito eh. Naalala ko po ito si Neil Kalmada. Okay? Si Neil Kalmada. Uh, isa ho sa mga goldfish vlogger po yan. Nasa Albay siya ngayon sa kanyang uh, bayan dahil meron siyang karamdaman. Yung uh, bato sa abdo, Okay? Kailangan ng pera pang operasyon. Wala pong pera. Kaya umuwi doon at uh, na kasi malaki na yung batu eh hindi na kayang hindi na kayang tunaw-tunawin kailangan na po talagang dukutin. Okay? So kung magkano yung gastos doon, di ko alam. So naalala ko noon, kabilang siya sa grupo na nagco-cover noon kay Daryl Yap at saka kay ano kay Amy Marcos. Okay? Yan. Now, noong um, uh, time na nagkasakit siya, ta, eh, siya ngayon, siya noon, eh, hindi na rin po siya natutuwa sa pinagagagawa ni Nadaril kasi kumbaga sinisiraan na si PBBM. Eh, biruin mo, isa siya sa kasama ng goldfish na kung saan saan nagkakarava, nandun kami, kinukover namin. Yan si na PBBM. Kumbaga, naghirap talaga sa laban ng kampanya sabi nung ano, sabi ko rin sa isang vlogger na kasamahan nila, ah, uh, pre baka naman po pwede. matulungan niyo naman siya makakuha ng guarantee letter kasi nandiyan siya sa Pasay City. Ano ba yung General Hospital yata yun? Doon siya naka-confine. Sabi ko, alam niyo naman yung sakit niya, di ba? Opo. Pero hindi po siya po pwede, sabi niyan tulungan ni ani uh, Ma'am Amy. Bakit? Kasi hindi na po siya member. May grupong binanggit sila eh. Hindi na UBIP. Hindi na po siya member ng UBIP. Kumalas kasi siya doon. Sabi ko, kapwa natin vlogger 'yan. Sabi ko, bakit hindi pwedeng tulungan? Ah, yung iba daw hindi pa payag, kunbiga haharang. Eh sabi ko, gago pala kayo eh. Sabi ko, subukan yung harangin. Ha? Ah, hindi ko palalampasin 'yan. Ibubukin ko kayo. Bakit yung haharangin yung tao? Hmm. Okay. Tapos sabi sa akin, kasi sir, ano, uh, hindi sabi ko eh, ganito gawin nyo. Na? Ilagay nyo sarili nyo, kayo ang may sakit. Sabi ko. Kayo may sakit. Kailangan nyo ng tulong. merong meron kayong mga kaibigan na malapit sa senadora pwedeng makatulong. O kahit kay Senator Bongo, kung saan nyo gusto siyang dalhin. Oh, sige sigi po sir, ganun. Kay eh, kaibigan natin 'yan, kasama natin sa vlogging industry. Kasama pare pareho tayo yung Marcos supporters, sabi ko. Ano bang kailangan? Di sinabi sa akin, sir kailangan po nang yung ano ba 'yun yung sa mga uh, yung, diagnose, yung diagnosis, yung yung sa check-up niya, yung ano yun? parang medical abstract, yung ganun. Okay, ano pa? Sabi ko, pwede bang makuha nyo ang uh, checklist? Yun. Tapos nirefer ko, sinabi ko kay Neil Kalmada. Sabi ni Neil, ayun kang problema, sir. Wala nga akong pera pang para sa mga ibang gagastusin para makuha yan. So, ginawa niya, nag-resign. Kasi ano yun eh, uh, nagtatrabaho yun bilang security. Hindi siya nagda-dialysis sa bato sa bato ang sakit niya. Um, nagtatrabaho siya sa security bilang isa sa mga security ng Malacanang. Yung kinapop yung uh, action center doon po siya dati nagtatrabaho. Hindi hey, ba tang action center ginawa nga yung uh, Malacanang Museum? Oh. Doon siya dati. Okay? Kaya nga akala nga namin ang action center magpapatuloy na malalapitan ng mga nangangailangan. So yun ang plano niya, iko -co content niya yung mga lumalapit doon. Kaya lang nga ginawang uh, Malacanang Museum ang pwesto na yon ng action center at nagkasakit siya. So mismo ang PCO rin diri naman siya natulungan o, oh, nang uh, umuwi na lang siya ng probinsya kasi nga masyado ho ang scrutiny na kailangan. Hindi po doon pinag-uusapan kung small amount 'yan. Bakit? Kasi kailangan po naman talagang mag-comply tayo sa mga dokumento. 'Di ba? Kasi isasubmit sa COA report 'yan eh. Oh hindi po pwedeng hindi sila mag-comply oh. Nako, flag sila. Eh, hmm. Okay. So kaya sabi niya, eh abo, ab, ngayon siguro ito si Mami Ping eh nginangaw-ngawan sila. Alam mo naman yung matapang 'yan eh. Oh. Mami Ping, pag may nakitang mali, buka nga ang kanyan. Buti nga ngayon mabait na. 'Di ba? Kay sabi niya rito, abonado pa ako some months dahil may mga bagong members and may mga sakit. Do you read the reports at all? <laughs> Sabi nga ni Sir Carlos Maglasang kanina, dapat nga sa PCSO ang mga yan hindi sa PCO. Tama. Dapat sa PCSO ito nakikipag-usap. 'Di ba? For medical assistance. Oh. Dapat ka gano'n ano, hindi porkit vlogger eh sa ano sa PCO ang lapit. <laughs> ah, next natin. Ito. Sabi ni Patring We need to calm down Of course I don't want you to stop what you're doing Sabi niya Let's talk about the details tomorrow Ano yung pag-uusapan nila Yung paring hinihingi niya na para sa mga may sakit assistance kailangan nila Again maliwanag sa pagkakaintindi ko rito Medical assistance and financial assistance. Okay, sabi niya, uh, Let's talk about the details tomorrow. Oh, I'm going to consult people on what to do with your situation. Sabi ano, sa unang una. Yun? Uh, okay, you just came with me. Okay. Meron kasi akong isang nabasa parito kagabi na ang sabi niya uh, i-compile ninyo yung mga may sakit, yung uh, yang information na yan and then we will refer them to um, office to OP to the office of the uh, president. Let me check. Uh Nasaan na yun? Hmm, nando pa kay Maharlika pala, hindi ko nakuha. Pero yun ang kanyang sinabi doon. Okay? So, nabalik na natin. Ngayon, uh, sabi niya rito, edi eh, pag-usapan daw nila ang mga, yung detalye kung ano pa yung mga, yung detalye ng, ng problema nitong kausap niya. Hmm. At bukas daw, eh, meron siya mga taong kukonsultahin tungkol doon. Baka sila madi. 'di ba? Si Nomadi na siya yung nagre-refer sa PC. Ano sa from PC from a PCO to OP. Office of the President. Tingin ko dapat eh sa ano nga ho sir no sa ang referral eh sa PCO. O, sa ano PCSO. Okay, para ano doon ang may medical medical ano eh assistance eh. Now, sabi niya, I'm paying salaries to people to correct fake news. <laughs> I am paying naman pala eh. Maharlika. Ito naman palang taong ito ah, ang nagbabayad sa mga sahod ng kanyang kasama. Tanong ngayon, kanino nang gagaling yung pambayad? Eh, sabi niya, I am. Eh, di sa kanya sarili. Oh, bayaman ba yan? Abay, malay ko. Diba? Alam niyo kung bakit? Ah, uh, Naalala ko lang yung isang grupo. Hindi eh. ko nababanggitin yung pangalan. Uh, pero merong uh, isa doon na uh, nag-reveal na naging problema nila sa grupo nila. Sa BBM vlogger din. Pera-pera. Pera-pera. Diba? Isa sa kasama nag-reveal. Ngayon, uh, hindi pinaniniwalaan. So itong isang vlogger na babae na nakakaalam dinirekta ngayon kung sino-sino yung pangalan ng mga tao na yon. Ang ginawa nitong vlogger na nauna na nag-reveal, natakot. Ang uh, ginawa, dinilit. <laughs> Bakit problema ang pera? Alam nyo, madalas talaga mga leader-leader, dyan na si Sira, yung mga grupo-grupo, yung samahan sa usaping pera. Okay, so rito, sabi niya, eh, nagbabayad raw siya sa sahod ng mga tao para itama ang fake news. Alam nyo, kaya, kaya yata, ano eh, kaya yata, malagay ko ah, kaya yata, ano eh, ah, sinasabihan akong bayaran. <laughs> ba diba? Kasi meron palang ganyang nagbabayad. Oh. Eh, ito nga sabi ko sa inyo, sana naman paki, ano naman linaw kung paano ako binayaran. Diyos ko po. Ilagay niyo yung bank account, kung bank account, kung uh, Gcash, lagay niyo yung Gcash. 'Di ba kanino galing? Mahalaga para maba, maka makahingi ako. Hmm. Para makasingil naman tayo. Pero swerto ng grupo nito, ah, binabayaran niya namumuhunan. Hmm. Siguro kung magbibigay siguro, no? Ah, uh, kunwari PCO magbigay ng pera. 'No, diba wina. Ang tanong, kamusta yung may sakit? <laughs> anyway, uh, sabi pa niya, ha? Uh, I am paying the salaries to people to correct fake news. The PCO is sending to me via briefer every day. Okay. Alam niyo ha, kami man nakaka-receive kami ng briefer. Ito yung ano eh. Pero kung it is like a reminder na tawag dyan. Katulad kanina, paano ko nalaman na mayroong event doon sa Panay, yung uh, yung uh, electrification, yung kay BBM na event kanina doon. Oh, paano kung nalaman 'yon? I receive a notification. Paano? Through Messenger. Hmm. Nagaling sa PCO na ito yung uh, ginawa ng presidente natin. Hmm. So nakaka-receive siya. Oh. Eh hindi, eh, ang pinalilitaw niya rito, ang PCO nagsisend ng oh, fake news ito. O, siya naman daw namumuhunan, nagpapasahod, para bayaran yung mga tao na nagtatama ng fake news. Okay? Ba't kailangan bayaran kung ano yan, kung ito yung mga, ano, mga kumikita sa pagbablog? ba diba? So malamang, ito pong mga to ay keyboard warrior. Okay. Sabi niya, what do you want me to do with that? Okay. What do you want me to do with that? Kaya sabi niya relax. Ngayon, ito po ang uh, alam ko na rocks na binabanggit doon si ano, Kaki Rocky, na kilala naman ito na tropa ni ano, ni Sasot. Eh nagulat ako bigla-bigla uh, napunta na dito sa UVIP dati. Tapos nagkaroon ng uh, away-awayan sila yung mga grupo na yan. Hmm. siya ng mga vloggers. 'Di diba? Kasi una ganito eh. I am not condemning this guy. Okay? Wala pa siyang paliwanag dyan. Pero dapat magsalita siya sa isang kasalanan. Bakit pinasa niya kay Maharlika ang kanilang conversation? Or posible po na merong tao na uh, nakausap siya na nag-leak. ba? Diba? At kung meron siyang taong kausap, abay bakit kailangang makarating sa taong ito itong kanyang mga pinagsasabi? Hindi kaya po itong uh, Rix. Ang uh, yung may sakit dahil hindi natulungan ng PCO eh nag-leak nito. Di ba? Hmm. Kaya itong mga to, ipinadala eh, doon yung mga mga screenshots ng convo nila nito ni Patring ng PCO na nagbibigay payo lang naman sa kanya. Oh, kasi sabi nito, you just came to me. Hmm. You just came to me with this Oh, dipo this, this is You just came to me with this issue, rocks. Tell me what you need and I'll get it for you. Grabbing assurance, monyo. No, know, I will, niba. Magsabi ka, hmm. grabi <laughs> So, nag invest So, ito, ito correct. maliwanag na maliwanag po. Itong yung mga screenshots na to. Ito po yung ma malinaw hong pruweba. Uh, pang bato na rin sa akusasyon ni Maharlika sa kanila na mas malinaw ito. <laughs> Kasi yun pong kanina, eh, hindi, hindi, wala kang walang conclusion doon na nagbibigay ng pera ang PCO pambayad sa mga vlogger, uh, vloggers o kaya pang, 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 kumbaga, pang, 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 pang uh, ah uh, pang di re eh, uh, pang ba ba bayad sa kanya kumbaga para makabawi naman siya kasi nga nagbabayad raw siya doon sa kanyang team. 'Di ba? So malamang yung team nito eh hindi pa ho mga sikat na mga political bloggers oh. Kaya naman din yung mga miembi, member eh exist dahil nga po mayroon tiyak na revenue. At isa pa Gustong-gusto nila yung kanilang ginagawa about politics. Diba? Oh my God. Gawawa naman ito si na BBM na, na napupuluputan ng mga ahas na puti. Okay? So, yan ha. Maharlika. Maliwanag. Ay, ba't sikibulo yan? Uh, maliwanag. Hindi nagbabayad ang PCO para sa mga vloggers ang maliwanag po ay gumanti si Maharlika dito dahil nga po sa content na ginawa ni Tony Go Philippines. So, Tuhata natin si ano ang aking BFF si Go Philippines. Ah, yeah. ang kanyang content. Mhm. Ayun Pwede niyo pong panoorin din doon. Kasi ako hindi ko okay, kinontent dito. May nagbanggit nito tungkol sa Jesus, tungkol dito sa uh, isa sa mga live live stream natin. Pero hindi ko naman pinansin. Akala ko naman di magiging big deal. Eh yun pala naging super big deal sa kanila uh, pagkatapos ng pagkapahiya ni Maharlika doon sa kanyang uh, pulvoronic evidences. <laughs> na lang ng ganun-ganong kadali. So ito ho si ano si Go Philippines. Okay, ang uh, kanyang uh, account. Yan nakakahiya si VP. Yan. Ah, uh, kandidato. May akabab. Ayano no? nakakahiya si VP Sara sa sobrang lakas ni PBBM. Kailangan ni Sara magbayad ng mga vloggers para manira at manalo. Naktay. <laughs> Tapos siguro nakita nila na, shit, uh, na no, malagkit. O, di gumante. Ibinalik yung dati niyang content pagkatapos po ng, uh, alam ko, pagkatapos to ng Christmas eh, na uh, baka January or uh, maybe December, na content na po yan nito ni Maharlika. Diba? Binalik. <laughs> Tapos kagabi, nako, click na click naman po talaga kagabi. Umabot ng uh, halos 10,000 yung nanonood sa kanya. Kaya lang kalaunan, eh, biglang nawala yung mga nanonood. Na, Tapos sumunod na, naging na 2000, ganun, pababa na. Okay? So, yun lang masasabi ko rito. Sa, ano, convo leak ng uh, pagbabaya daw ng PCO sa mga Ensaimada vloggers. Oh, Ensaimada vloggers, sabi yan ni Maharlika, ha? Okay? So, iwan muna natin to.